Ano ba ito? Choy! Ano ba? Ay, nari na. This is just an ordinary lunch pero parang fiesta. Hindi, wag mo kay... Choy! Butsoy! Go. Ito there's gawas. Sino po? Bunsoy? Choy! Diyan na. Choy! Eh, pwede matuas ka dire. Ang papadal sa ang ba? Kaya sila ba? Dek, plato! Pagkuhan lang, hindi aha. Panamit lang. Yatag kami isa-isa nila. Kani, ya. Yan ba doon yun? Ha? Yan to. Ito po. Huwag ko ng plato, Sir. O ikaw, huwag ko plato. Happy Fiesta. Happy Fiesta, Luan. Happy Fiesta, Luan. Ay, tingin na lang ako sa ano. Hindi na siya yung balik. Ang bak. Uy, jig. Mga high blood. Nam. Ano kita siya? Yung sauce ba? Yung gata. Dapat talaga sa akin bilhin talaga. Luto. Luto na ngayon. Ano ito? Pag-uong na ginataan niyo. Ano yan, sira? Yun na allergy siya. Dati, last year, nagulugod sa hospital. Jigjag allergy magkasaon na ba? Wala naman. Wala naman. Nakaon na guba ng kuan. Tunto sa apa. Ba? Roti. Hindi. Oo. Naman. Suka. Pumuk kayo, no? Ang ngipin. Hindi ka gaya sa ano ba? Sa crabs talaga. Tikim-tikim lang. Kanot Scarlett ang mga hindi na siya sa tropics mag-shipping ba? Hmm.
Yan bro. Oh, okay. Si Babayat. Lami apa ano eh? Yan bata ba? Ikaw na bata? Mungkin siya kain ng kalahin niya kasi. Yan may gagaw pero kalahin kasi mo. Nagkubagta. Yan ang gagawa. Wala ba ang nagkakamit sa first cup? Wala na ikaw. Hindi siya marunong kumain ito. Ayaw na ng ano. Puti. Mabusisi. Maraming ganyan kilala. Ayaw kumain ng ano. Sir, ma'am. Binababad ko sa sukong pinakulat. Wala na sunog na nandun. Ikaw ba sila niya? Wala siya. Tapos si Inday. Hindi lang ako sa... Siya, honor siya. Pagod suka, pati pulis sila, hindi. Bilin. Ha? Pati pulis sila dito niya. Hindi na ako sa vlog. Ano ka kahit sa crabs? Yung... Wala ka kayo. Kung muna kakain daw, yun yung magkakailan. Ang magkahiglag ka na. Ay, nakagano'n na dyan. May pagkuha mo diri, oy! Ay, magkawaw kay masiling niya, nabisa minato sila. Correct. Kawan magkagahan, kay kawan na po karoon. Niwang lagi kaya. Nagatong si Kuya sa... crabs mo. Pwede sa ha. Tambok ba kasama? Oy, dito na sa Dawis. Kalamalas, bilin din. Diyan, ang nagaibilan. Dito mo siya sa Dawis kagabi eh. Tiyaga ito. Kuya. Kaya? O, kita kayo siya, gusto niya magpa-picture na, naglarga na daw. Ikaw daw ito naman sin. May doon pitok, gabi ito. Di mana nakanta. Ito ka? Kami rin nakanta pa. 5. Kaya di kinakapabibo at ito na kadi. Amin Scarlett eh. Dugan na ka nagtugod. Diretso sa Cebu. Kaya pag nabay na ako, ako man. Doon na dire. Ah, Ito. Dawes. Doon na. nagay ko. Naka-live man daw kagabi eh. Oh, doon 3 million may follower. Kumpul. Paano na siguro magtiayon? Yan. Charge lang, kapalong nila. Kada itong sweet notes. Pagkat sa rin. Sweet notes na sa ano? na ila. Ah, sa kustada sa na siya. Ano din sa gyapon. Hmm. Kapag i-gandem ko na lang. Ha? Hindi ko kalukan. High blood. Oh, akong crabs, mahurot ba siya? Ako ba sa sugo? Ayaw ba, hadlok. Hala, naikok. Naikok di, alam to sila. Pagtugang ba diri ba? Sumahin tayo, kimaya na. Naday ka nagpayo diri? Ang tulong rin ka sa Davis. Ah, mau ba? Para mga asawa ng mali na pindan. Ah, Sure. hindi ba? Trabaho Gaman yan? to di kon. Binag-comment ka Hindi naman mawala ito. Paano sa tabi? Lalo ito ulit. Lalo ulit. Hindi ako tayo trabaho Hindi din. ka beta. Sino yung bumba guys kung gamuhan ka? Ay, hindi tayo isa. Naging kita. Ano yun? Ano rice ko na pero. Bulpata. Bakit naman to eh? Dami. Si Wapin man to. Ito si Wapin to. Nanirong. Kita dili o nagkalaan ko doon. Naikok, di abot kayo naikok. Kami na ito, taga sila.
Ah, Jerome, ibo ang all. Kun man ako ni message. Kundra ko message ba? Yang anak kontrol. Hindi. Broken. Doon. Itu dapat kan? Lingkon, jo. Bawang ko niya lingkon. Alahin ni kita tu. Tadi ano Tapi ka lang sa charong tayo makaanak ikaw. Kau gitu ha. Hindi ka alam. Nakuha na yung Sabi na babalik ka sa sopa. Grabe ka una sa po. Lagi. Ikaw sa parang sir, grabe ka una sa po. Hindi ko naman yung humba. Manang. Isa ba? Takot na siya. Hindi ko magpa. Lami kayo humba. Basta, di ko makahumba. Ano na ang tambok. Ambok je. Wala nila lami. Ano? siya. Pagkatikim lang tayo mga mga. Mana dekat kawan kan dekat kabalo? Ay, God. Good ka? Tak Ano mo. tawag na rin? Gabi ka mo karon litson. Gusto na siya kaon. Ano ka siya? Surang dito siya kaon. Isda, di ka baka. Favorite na mga isda kaya girl. Favorite isda. Ah, siya gusto ko magto kay Mami Ting. Gusto ko makita ka mana siya kayaman. Kung nakita niya sabi niya, ah, Wala ba siya sa una? mag-apply pa din kataba. Ano na siya? Pila ka ektarya lang lupa ka? Doon ka, magkano ka? 1,000 bang gano'n? Doon kayo ko. Pila. Let me, 4,004. Kani? Ano ba ako? Sure, vlog Ito dito. kimaya pa Guys, na lang pinili guys, 5,000 square meters ang yun. Kailangan ni. Yung baana ba? Padulong sa kalto. No. Hindi ko sabaya ang balay. Sa inyo. Sa dagat. Kanipaan na siya na. Kani? Tambakan. Tambakan ba yun? Nasa ba yung alin niya? Banda. Wala ba sa lalaki? Yung alligation parang pinakataba niya. Ano ka? Yellow. Anak niya. Dali makuha mo dito. Sa ibabaw. Anong malalaman bakla? Ano ang gambingga? Ha! Birthday! Perubahan daw sa ting. Ha? May laro siya. Sarap. Ano bang? Isda. Ano na yung butong dito, Choy? Nga ba butong? Ano? Normal. Dapat di-prepare ni. Normal naman eh. Ano? Paano ba tangay di? Normal naman eh. Baka. Ilan pong tauhan nyo dito? Dami. Mga kuwan. Nandini lang mo 50? 30. Pero sa lang sa mga 100. Wala rin ba? Kapit na dito kimaya. Dito na. Dahil, pinagit lang sa tao. Sa New Year, at tumiyang New Year, dito may sa Japan. Dito may New Year. Nanimbang na dito. Ano yung alam tayo? Ikaw na? Maria, ang ko ba? Ano may Tokyo? Kailan mo tataw? Osaka. Osaka mo? At sa Osaka mo? Dahil sa Osaka ba yan? Yung sa Tokyo. At may magpadalang kadaw. On Fuji. Ilan mo kadaw ni?
Pero mo agad dito ba? 5 days, 3 Yung days. gusto ko makita. Gigikan mo dahil 26, giulit mi. Mga pizza 3 mo siguro. Ang susto. Tama po. 1 week mo. Ang akong driver kay Pinoy. Nagsona mo. Ano to, Jay? Airbnb? Hindi, magkano kita bugo. DIY, alam. That's like Sauna. Sauna. No, sauna mo no. Renta sila. Sauna. Nabasta kay. Hindi wala ko siya. Nag-Airbnb. Di may sa ano. Kami ito sa sila. Kamurapan? Layo naman nila mga kaya sa Labot ka rin Jerome. Ang may man. Nag-train na din with me. Mag-train din me. Oh, okay. Dami mo yun. Para ma-score din mo yung Train niya ka. Mahal kita accident to uy. Nag-train na Ay, yun. no, yan. Sarap. May butong. Na-enjoy din yun yung Japan. First time niya ako. Dili ka. Tukod sila ko. Nindot kayo. Alin! Bongga! Kanang Sibuya crossing. Ano ka itong Hachiko? Wow. Nakato ko sa kuan, Shibuya Sky. Wala. Pinagpa-picture ka Hachiko. Wala kang ibang picture. Tayo, nagalas ni Maya, anak. Mga ibang no. Doon ka na yung buto mo. Butong doon. No, cool. Grabe. At ang ba, doon ka. Next no, ato may wala. Pag ito nag-snow, wala. Wala. Sa Ponce na muna na eh. Pero tugnaw yapon. Doon lang yapon. Lagi ito eh. Baka ito naman sa business eh. Bro, Ano medyo ka mo? Oo, murag medyo Wow. lang. Nakasakay mo ko alam itong ito ng train jeep. Linaw, bante. Oo. Sa itong cartoon character na train. Mickey Mouse. Mickey Mouse na train. Kaya sa Disney Sea. At kung nang abot na kayo, dahil ang mga nila, mga bata. Ang mga uban. Dito ba nagsimba sa ilang katedral? Ang pari kay taga Bulacan.